Salamat kayo, Brad Adam, nga itong buutan nga Pangulo, nga iyang contemporary nga bagong ihatag o State of the Nation Address, SUNA. Si Rodrigo Duterte is Excellency the President. Yeah, we have also the equal President of the Catholic Faith Defenders with more value, Adam Ampere, because that is for salvation of souls. Mabuo na nga akong pagpahayag karon kay doon na ako'y hinaguan nga tao. Duha katarungan nga dili ko mutuog Diyos. Matod pa niya. Una nga dawa ko kakita. If that is really true, that He is all-powerful, He must appear to me if He considers me as His Son. But that God that you believe is nothing. Wa na. Yan ko pakita. Ikaduha, if He is God of order, there is much disorder of the world. Dakhan kay makabus, biyamot, kasaram kakaon sa kadlaw, juter kay dago. Juter ang adunahanon, dato! Balihon dato, daghan dato, juter ang pobre. So that is the reason, Bradso, that I do not accept there is God. Easy to believe whatever you have not seen. Sa iyon ng pagtuos di makita. Pero nga ako, di ko kadawat. Nako, duhasad katubag ako'y kapambit di mo igsoon. Muto ba ka nga daghang di makita pero na? Masya, for example, nako, kanang hangin. Sao na ito pagnigar ng way hangin nga ikaw mahumas bagyo nga luwag. Nga itong mga balay, nga itong mga tanong. Nagi hangin, di ba? Doon ay mga butang nga din na ito makita, pero na. We enjoy the power of electricity, the lights. The power of communication, nga kining atong gisulti karon. Iabot ni sa live streaming ato sa ubang nasod. Through electricity. Dili makita ang elektrisidad. Pero na idakang prueba nga doon na elektrisidad. Siga ng atong mga suga. Tingog ng atong radyo. Plug na to sa kurente. Kita ta sa Salidas TV. Kung atong i-plug atong gadget sa elektrisidad. So that is a proof nga daghan na hindi makita pero na. Even electricity as of now, no scientist, even Einstein, the most brilliant scientists, di siya ka-define what electricity is. We know that is power, that we know that is very useful, we know that is very dangerous, but it cannot be seen. Dili na ito makita. So di makita pero na. Atong kung matuta sa ospital, himuhan na tao, pagsusi kung siya sakit sa itong utok, gapso na itong what we see, brain, atong utok makita, pero dili ta kakita sa labutan. Gigamit na ito sa pagpangwinta, gamit na ito sa pagsusi, unsay maayo, unsay dautan, that is coming from intellect. Kita ta sa utok, pero di ta kakita sa itong salabutan. Na. Kung natagan kag-auto, gwapo kayo, Mercedes-Benz, ikas Germany. Why, tatsa, nindot, perfect kayo, may kayong dagan. Pero nantag sa kabuhan ng bangga. Di na mo andar, mga daot na mga pisa. Imo bang pasangin lang ang paniya, ang factory, nga naghatag ni mo niya na? Dili. Tingaling atong kayamangan, nga nabangga ta. Dili ang tagiya. Dili nagbuha. Mausad ang mga disorders kalibutan, it is not caused by God, caused by sin. Human magkasa siya na sa iba, envy, ksuon nga suod kayo, ksuon nga pinangga kayo sa ginikanan na dan og iba, ngilang anak si kainog sabi. Because of jealousy, envy, he killed his own brother. Nyagingon nga kini ang bungan nga batanon, si Cain. Pero nalaksok iyang panagway, humaniya patya ang iyang suod. Roma 5:12, tanan nakasala,
ug bunga sa sala ang kamatayon, nuwad ang taghimaya sa Dios tungod sa sala. This is disorder, doon na mubutong bulkan, doon na bagyo, doon na linog, doon na pandemya. All this are not caused by God, but it is the cause of sin. Hinungdan na itong sala. Dili kay, pasagin lang na itong Ginoo kuno na disorder of the world. Sama sa kabatanon nga gwapo kayo, bright kayo, munyap sige drugas, sige sigarilyo ay hunong-hunong. Nalaksot siya, nagas siyang bungot, daot kay siya. Niya niagi ang iyang classmate nga Lieutenant Colonel sa military. Hunong siya siyang amigo, Brad, di ba to si Reynald de las Alma? Siya, no, who did say you that is my name? It's not my name. You cannot deny. You're my friend. We were classmates. You're the brightest of our school. Ikaw mo'y labing haitog sa labutan. Giduko na, wala mo tutok mo rin awa. O ba kakaibaw, Reynald, nga itong babae nga imong nauyab nga purting gwapaha sa high school, college ta. Huwag yung minyo, tugunin mo. And she is hardly looking for you. But nobody knows. Na naardekas daplis karsada. Magyagian niya. Gwapo kay auto na bayan. Doktora na. What? Tindog ito itong taong bunguton na daot na kayo? Is she still single? Daga pa gyapon? Yes, daga pa. Kamagatagbo may panagsa, mangutanag hain na kapuyo. Susmura ni Kiriw ang iyang dughan sa pangandoy. Pero pag panamin niya, ngilaan na kasi kitsura. I am not worthy. Dili na ko takos o angay makigharong sa sakab matahom nga babae o taas kayo kaala. Professional na. Dibalik ang iyang amigo sakay sa kutsi. Pauli ta sa mo. Dili sa inyo. Kaya imong ginikanan, wa pa mauga ang nagbukal nilang kasuko, batok sa imong pag-abuso sa imong kugaling. So, iyang ibato, iyang ipaliko, iyang daman og vitamins, mga pagkaon, exercise sila, huwag sila magpakita. Pag namalik ang muscle ni Reynald, huwag na'y bungot. Lami kay mga vitamins ug pagkaon iyang gihata, iyang nadawat kada adlaw. Yap jogging sila, basketball uban pa. Kuwag sa amin dako kayo, si Rubin, ang iyang amigo. Look at your picture. So, sibog si Reynald. No, that's not me. Dili na ako. Ikaw na. Kasi halip-lihok niya, di ba? Lihok sana. Now, we have the uniform when we were in military. I got my rank, the first lieutenant, but you were only sergeant. And then you have pulling yourself. Hugas ka, bisik. Sulog ni. Sulog niya, sakto kayo. Ikaw ni. Ikaw. Nalakaw ta. Asa mo ta? Just walk on the beach. Then after that, just walk on the garden where professional runners are there. So nga to sila, lakaw sa beach. Dakang imulingi kay gwapo mo kito sa Rubin. Pero mas gwapo po dahil si Reynald niya na naligo na, muliya na. Jogging sila padong sa garden of professional runners. Doon ay gwapa kayong babae wala nakitaan. Nga, taas kay tiil, nindot kayo ganang uniforme. Huwag makitang iyang BTS, o makita iyang lawas, gusto kayong bidagan. So you know that woman is, kinsa na? So I do not know that. How beautiful is a woman. Let's overtake her. Takan. Pag-human, ilang abrasa. Lingi mo ba? Uy, Ruben! Oh yes, I am Ruben. Good that you recognize me, Doktora. Salamat kayo nailhan ko rin mo. Who is that guy that accompany you? Don't you know him? No, I do not know. But I sense that
He is more handsome than you. Bukal ang dugo ni, ni Renal. Brother Robin, could you introduce me? I'll shake the hands of the lady. Ngayon, the lady knows, sir, we are in pandemia. Do not shake. We have to distance. But who are you? You are a sergeant by nature of your uniform. Yes, I am. And this man, Robin, is first lieutenant. I am still a sergeant, but I have the dream to become general. What? Who are you, guy? I think you know me, but you forget me. No, nothing. Refresh your mind. I am Renal de la Salle. What? Sus, di ko yung babay. How many years I did looking for you, searching you. You're my idol. We were lovers when we were high school and college. When you, my accepted medicine. And you shift to low position, but I didn't say what you anymore. Do not remember the past. Do not recall my past. I am Renal. Sus, gipaya sila. Could I invite you this evening with Robin? It's my birthday. Sus, lipaya nila. And that was the beginning. But the love that woman was really increased, and so much admiring Renal. Kung sa'yo na kayo nagkatakdaw nilang pagbati nga naputol sa mga galang sa kanindigan, way batasan nga naghimos pagdubong sila mga anya o manindog na kagahapon. Dili mo kung tapil sa pagsibilan. Nahangog sa mga nga, well, Renal was a victim of vices, the transcend pressure of drugs. Pero naluwas siya sa bigla. Namaw si Robin. So, muna nga ang atong kalibutan sama ni Renal, na kanya itong matahong mabunan, pero nahimong daotan, tungkol sa kasalanan. Muna nga, mabasa na ito, na even the nature is groaning of pain. Bisa nagbalaod sa kinayahan, nakantos. Kana po nasa. Mo nang imong pangutana, brad, ngano nga gitugot ang Ginoo nga dunay disorder. More people are very poor. Few people are rich than hungry. Kabos, supera kayong dati. Sa mona, hindi na ito sangitan. Kung ay Ginoo ba, diyan mo kayo revolver license. Paniya, naana siya, tunol ko rin akong revolver. Magpapusir ko niya. Kung ay Ginoo. Sintaw ka na yung Ginoo. Hindi mo siya, ito o ka, o pinay Ginoo niya, taga ni revolver. Pusilog ka. Yes. Isa man, namahan ba ka? Namahan, ganyan mo. Doon na kayo anak, palitan na wa. Doon si katuloy kung mo makita. Yung kita niyo mo. Yang mga anak, nana sa mga dautang bisyo. O kanyang mga anak may mapa. Dahil revolver. Hindi na ko ang ngayon po sila. Hindi mo na po sila ng mga anak. Kung mga kayo. Wa mo makita sa doon si katuloy. No. I cannot show kami. Ako na siyang gasa. Mga Diyos. Gusto na mo kapusin mo. Ili kay pakyon katulad lang gawa ka matulog. Wala mga igsoon nga duha ka dagkong katarungan magpailan natong dunay Diyos. Kanang nga the principle of cause and effect. San Pablo may kamusay siya. Di makita ang Diyos. Di siya nakakita sa gahom sa Diyos. Pero makita nato ang iyang gahom o kagamhanan. Pinagis ng utang yung pinuha sa langit ang andaw, gitubo, bulan, mga planeta. O gining planeta nga itong gibuyan mo mong galibutan, katahon. And these are the manifestations of the invisible God. Hindi makita ang Diyos na kita nito. Si Judge Dihuya,
sa kahuwis, retire. Pero pag retire niya, nagbaon sa sakit nga kanser. Pagkasakit siya ko, wala yan naman ihapa. May kanser so. Yabot niya yung isoon na Madrid. Noy! Ay pag-discourage, ay pag-ipo. Kantong imong ipadaan kung kwarta sa nag-iswila pa ko. Yahan na Madrid ko ako gitibyo. Kaya nagunahan na ako tuyok sa panahon. Kaya mapinanggaling. Karoon na pinanggaling. Luli ko na. Akong pinapana ko that is 2 million. You can spend that where? Would you tell me to the pleasure, to enjoy happiness of the world because I'm dying? No. You go to Lourdes. Sa Lourdes, Francia, may daghan kay mga kanseros, mga tao na ayaw, mga bakbuta, nakakita, mga bumol, mga bakul. Go there. So to Madrid. Madrid to I'll go there. But keep that money. Give report. I have money. Kaya ako kung retire, nadaan ako ng akong retirement fee. Spend it all for the poor. Do not keep, even once it comes. Siya tinawag ka mo na? Oh, bugay na ako nag-uhaw pero manangin ko din po, hindi mo ikamali tagiya kaya akong negitibong ka mo. Pagkabot niya sa Lourdes, sus, magkalalisan niya nakita. Mga tao na huo sa kanang isakyan o tigdaan. Nag-huilir o pwerte niya liga, kakhanay, mga tao na makalukay tayo. Ihilag sa ito ito. Luhod siya dito doon sa tubig ka ng pinugdan yun. Idama siya. Butilya yung isurot tubig. Ang katong minagluso, nadapit. Tubig yung ihatag sa mga tubig. Siya ka nito. Hampo siya dito. Kung sa may ako, Ginoo, makadungog ka na ako. Gaganangin mong inahan, di sa unsay pangayong ihatag. Ayaw hana sila. Kaya mga makalulukoy kayo, gikan sila na yung sa Asia, China, nayuban di ka sa lain dapat sa Europe, ayaw sila. Ayaw na lang po. Hindi ko kayo mag-Europe. I am happy preparing myself to see you because I prepare myself. Pagpauli niya, dito siya sa hotel, buong mo siya, well-being mo siya. Muna bisag hapon na, nag-jogging siya, kusukay siya lahat. Subti mo putulang ka mo kusuk. Mura mo mabalik niya kung Espanyol ko, dumaman. Pagkabuntag niya ito siya sa Hopkins, John Hopkins Hospital sa Presidente. May kwarta lagi siya. Iyang ipagkita sa mga doktor ang result, terminal cancer. Examen sa mga doktor. Yung doktor suwi, judge, huwag pinakita sa sakit. Anyways, there is another clinic there. Specialist of cancer of the brain. Go there. Suspagado niya mo magyako. Judge lang niya makita sa sakit. So, ibuong siya kaya ito mga doktor na nag-susi niya. Doon na siya terminal cancer sa utok. Pagkato niya rin mga doktor din, pag nagpapatambal, judge, na naman, nawala yung cancer. I visited Lourdes, Francia, but I did not pray for me. What ang mga po na akong yan po. So, this is a proof that there is really God that will answer our prayer. 1980s, sakit ko sa kahumpak, great allergy. Motake na ko las lis, ko las tapos ko lang, motake sa las nimis luta, motake las lis, tapos ako kada na yung maragong tingon sa pagdukan. Humpak, sakit ka. Tagan ko ni Dr. Gregorio Bejigas, spesialista sa kanang humpak, isa ako ni linya so. Kung manatun ako kayo, dito ko mo graduate sa Amerika. Pero kini mong sakit ko humpak, di man yung ayaw. Ano nito? Cancer na really. You are allergy of so many things surrounding us in the environment. Allergy ka sa tanong, pinagpagpamunuwa. Allergy ka sa pagkaon. Allergy ka sa buhok. Allergy ka sa asol. Pinagsigarilyo. Sakto ka. Pakihan ko. Hindi mo na bako niya. Manggap na pumasok. Pakihan. So you will never be cured. Di ka na. Muna giantos na ko kung sakit ko po, bigyan ko ka, hindi ko kadlaw. Kihon niyo ko kalas 9, alas 10.
buntag, alas 3, alas 4, kada. Pero, give up na ko. Ready na ko. Ay, pagkatupisal na pagkalawa, niya, gagabi, sa itong utsahan, nalimot ko, ito sa rin. Tingnan na kong mahal na Virgin, finally, tiwason na. Hindi mo nga, Jesus, di mo na, balik-balik. English yan. Kunuan ako niya kinilana, pero hindi na pati. I repeat, kunuan ako niya kinilana, pero hindi na pati. Pero kikinahanlan pa ko niya, karong gabi na, ayaw ipuspon na yan. Just this. Sige ko sa rin. Buong ko sa rin. Pag mata na ko, alas 6 na mas buta. Kung naman alas 6, alas 4. Yan to kas gawas, ginawa ko. Ginawa ko hanggap. Murag yung silindro. Nuwaman. Nakaburke na ginawa na kumalista ang sa tubig sa. Di ka na ito. Nawa akong hubak. Hantod ka ron. Di ko kipaw na unsa pagkaunsa. Basta, finally, kung kidahan lang po ko maluwirin sa Ginoo. Wow, ayaw ko ka. Ayaw ha. Pero guwa na ko niya kay Lana, karong yun na patya. Pag-loads pa lang binili ko na na. Duha na yung pilihan. Dewa ka naging mo kinanglan na si Sok patya. Pero kikinanglan pa ayaw ha. Ako yung may ngon anak, ayaw ha. Ang ngon anak, siguro na eh. Ayaw ko na. That's very good. Kanya, salamat kayo sa inyo. Pagkaw labi na sa itong mga graduates. Atong hatagang masipang pakpak ng mga salamat sa itong Muslim. Sige lang kung saan yung kontak sa palasyo sa Arsobispo kay Juan Tumino ba? May daghanin pangayoon. Nauna nga itong mura sa San Baitalis atong office nilito tayo na ang tagan ng mura sa gabi. Kaya ang tawag ni Jong patudlo sa itong Catholic Presbyterians. Usually adlaw na nito gabi. Kaya gano'n magbaybaw ta sa Arsobispo na kinaglan nga itong opisina o multiply pa na itong nasinuma. Riso ba? Or Xerox na siya. Atong may babaw. Di na to sa pag-iwan. Yung tapirmahin niya na yung among letter. Kaya akong ihangil si Adam, doon ay panahon matutan ni Reverendo Padre Paking. Padre Paking. Silpa. Gato na ko sila pagkahindo silang lugar. Sa mga manambong siyang Sagrado Corazon. Gana siya nakaplagang na tao na doon ay gift of healing si Julius. Yung sa sok, I could not deny, hindi ko magkakita. Pinagkakita ko ko. Ang bungol na kakita. Buta na kakita. Bungol na kakita. Bakol na kakita. Tsakang kayo milagros. Iyan yung salida, lainay kapit, buhol, milagros, millions. Lainay kapit, 40,000 na naman. Siya muna sok na itong radio station, DYPE 107.1 sa dial sa radyo. Kanya kumani sok FM. Pero mamunti nga ang kalata sila. Hindi mo ito hindi ko. Radyo ka si Padre Paking. Dili lang kay manager tagiya na sa Sipico. Ang tanang power elektrisidad sa South. Tuyok. Iyan. Labaw mo na sa Sipico. Manarihin ipibaw nga si Padre Paking. Dato. Pero ang iyang spiritus patuparay na dito. Gusto siya apologetics, mga Catholic Presbyterian, musuod siya ang radio station. Nag-meet mo ko yung si Adam, pwede mo po magaligto kayo sa nga kung nga malubag man basta mga na. Si Adam kay Christmas ko ngayon. Ninaamang ko yes, Padre Paking ko na. Yes, Padre Paking pinagkana na siya rin. Ako na ito nilin ko na. Ang reason o Xerox na siya o sakyanan, ako na ito nagpupuglaong ng mga sa Padre Paking. Kuyo kinisaan namin. Pilihan dito sa tuyo na. Pinalagod na. Reason, salamat kayo sa pagkaon na ito. Pinalagod na. Now, nagtatag ko mga handouts
Ito muna sa Indonesia. Kaya gusto kayo na pare ospital sa Indonesia. Wala na kay One Pills. Sa mga tanong sa mga speakers, kaya mga so na ito mga speakers na napunan sa Pilipinas sa Cuba. Kaya sa News ay anak. Kaya si Neil, Tomas, Kabunan, yung napika si Joey, bukan pa, ang kaya yung Cuba. Layo na ba? Hindi na ito kailangan ng mataas kasi may mga anghel na sakyan nila chariot o Elijah o Rosas. Salamat yung karan, Brother Jeffrey Medusa, yan ni Joe. At yung mga speaker, yan si Brother Rico. Why yung retrato ko niyo, luliputan sa sinawang ini. Taksan lang doon natin. Salamat kayo yung karan, God bless. Paliho, hindi ka Maria sa ngalan sa Espiritu Santo. Ginoong Diyos, sa ngalan ni Jesus, salamat sa imong bugbaw kayo ka naman panalangin kayo. Ilayo kami sa coronavirus sa panigbagong misur doon na makalinis ang Delta variant. Lain na virus na makamatay, sakna Ginoo, palayo ng mga pamilya sa mga sakit sa coronavirus. Uban pa, libuti kami sa mga anghel. Wasa kami sa katalagman, tagi kami sa kalanon, kaladaw sa mga pinabuhi, o gabi na sa mga kaladlong kahingtan na kami makabiya sa sala, musunod ng galagad na nilo, among taligtan, pinikalibutan, na magigulong, na magapos ka na po, bakit ka na po sa katang. Sa imong kahog, Ginoo, sa imong grasya, Luwasa kami na sa ngalan ng Jesus, sa ngalan ng Santa Maria. Amen. Sa ngalan sa mga, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat.